are moments when you drive me mad. There are seconds when I see the light. Though many times you make me cry, there's something you don't understand. I want to be your man. Nothing to lose, your love to win. Hoping so bad that you let me in. I'm at your feet, waiting for you. I've got time and nothing to lose. There are times when I believe in you. These moments when I feel close to you. There are times I think that I am yours. Though many times I feel unsure. There's something you don't understand. I want to be your man. Nothing to lose, your love to win. Hoping so bad that you let me in. I'm at your feet, waiting for you. I've got time and nothing to lose. I'll always be around you. Keep an eye on you. Always keep an eye on us. My patience is strong and I won't let you run. Are the only one. When you are the only one. Nothing to lose, your love to win. Love to win. Hoping so bad that you let me in. I'm at your feet, I'm at your waiting for you. I've got time and nothing to lose. Oh yeah, I've got time and nothing to lose. iFM. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Pag nandyan si Crush, gusto ko reaction niya sa akin. What a mighty good man. Ayokong sabihin niya na My amoy ang that man. lamangan ng BO with Green Cross Soap Cool Mountain with 99.9% germ protection ng Green Cross to fight body odor up to 12 hours. Cool na cool at non-drying. Kaya ngayon, kami ni Crush, He's my man, he's my man, he's my man, he's my smelling good man. Green
Cross Soap Cool Mountain. Lamang sa paligo versus Green Cross Soap Pure Care. Green Cross Soap, lamang sa paligo. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Ay, 3:33 na. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang iFM Tambayan. Isang umaga, nagdasyon magsasama. At halaman sa panay.
Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako'y lumilipad at nasa alapaap na. Gusto mo ba? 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 Sumama. I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shared for years. Memories that we had for so long. It's me and you. Now you've gone away. You left me all alone. Go on, do what you want, but please don't leave me. You break my heart. Hey, what should I do? Babe, I'm missing you. Please don't disappear. These are the words that you should hear. Time and time again, I wish that you were here. I don't wanna lose you, girl. I need you back to me. I don't wanna lose you, baby. Can't you see? Oh, I need you. You've been a part of me. I wish someday you'll be back home, 'cause I really miss you, darling. Please come home. I wish someday you'll be back home, 'cause I really miss you, darling. Please come iFM ay aking best friend. Minamasdan kita nang hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay aking mapupulang labi at matingkad mong ngiti, umaabot hanggang sa langit. Huwag ka lang titingin sa'kin at baka matunaw ang puso kong sabihin.
awit ng aking puso. Sana'y mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin. Minamahal kita nang di mo alam. Huwag ka sanang magagalit. Tinamaan yata talaga ang aking puso, na dati akala ko'y mani. Hindi pa rin makapit. Inuunahan ba sa aking dibdib? Sa iyong ngiti ako'y nahuhumaling, at sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Ang pangalan mo sinisigaw ng puso. Sana'y madama mo rin ang lihim ko pagtingin sa iyo. Ako'y nahuhumaling sa iyong ngiti. Sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Sana ay mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin sa iyong ngiti. That song was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. iFM ay aking best friend. Eto na ang iFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang style. Aris, desisyon mo yan. Huwag mong pagsisihan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Sa work, ngayon, nandito ka. Pero ang goal mo, Ay, dito pa! dapat you have tibay at lakas to achieve your small goals. To reach your ultimate work goal! Para you're never too tired to do your reports. At on time ka parati. Kayang-kaya ang quota. Push lang ng push hanggang achieve mo na ang ultimate work goal mo! Bear Brand Adult Plus Powdered Milk Drink. May adult level tibay and lakas nutrients to help you get from here To here! Bear Brand Adult Plus. Tibay for your work goals. Ikaw, ano ang work goals mo? Anong oras na? Ay, 3:47 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. What's in at trending dito, dito mo masasagaw.
Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang iFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Sayaw-sayaw muna, bes, habang nagme-merienda dahil bullseye recap na muna tayo sa mga best friend natin. Hindi na ba napakinggan? Kani-kanina lang, hatid yan ni best friend Tita Ronnie at Casey Sandalan na alas 11 hanggang alauna yan na hapon. Kaya naman, eto na muna, best, ha? Recap muna tayo. Song number 5, kung hindi mo naabutan ang ating bullseye, eto na muna tayo sa ating song number 5. Drink. Young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Yan nga ang kantang Aswala ni Jason Derulo featuring Nicki Minaj and Adala Sai na nasa song number 5. Pero bago tayo dumako sa ating song number 4, pati lang natin hashtag iFM Tambayan. Magandang hapon, best friend Chris. Pabati naman po ako nang naglalaba ako. Ano to? Pabati naman ako. Sabi niya, naglalaba ako yung pumunta ako dyan last Tuesday. Busy kayo kasi, sabi ni best friend Vivian Goyo ng Barangay Kapuay sa Nasinto. Maraming salamat. Wala ka naman, best. Pwede ka pang bumalik dito. Huwag ka mag-alala. I'll make time to you, best. Hashtag iFM Tambayan. Good afternoon, Ate Krisa. Pa-request ng kantang Never Let You Go by Justin Bieber. Sabi yan ni Joseph G. Mag-enjoy ka muna, best friend, Joseph G. Dahil eto muna ang ating song number 4. Beautiful life, 난 너의 곁에 있을게. It's beautiful life, 너의 뒤에 서 있을게. Beautiful life, 하늘 아래. Yan nga ang beautiful na official soundtrack ng kinilig kang palabas. Official soundtrack yan ng Goblin. Song number 4 yan. Pero eto na muna, batiin na muna natin. Ano ba yung kinikilig ako? Eto, batiin na muna natin. Hi there sa mga scan ba to? Mostly Sunday. Alam ko doon din sa lokal. Ano yan? Sige, mamaya babasahin ko to. Dito muna tayo sa ating iText line 0949-614-0306. Sabi niya, hashtag iFM Tambayan, hashtag iFM Ate Chris. Batiin mo ako dito sa house, pati na yung kasama ko sa bahay. Ang masarap na merienda ay pansit with soda. Sabi nila, ang pansit pampahaba daw ng... Ewan ko ba kung ano humahaba sa'yo pag kumakain ka ng pansit. Hindi. Pampahaba yan ng buhay. With, sabi niya, sabi ni Mommy Rosalina Solazor ng Banyaga, Bugal yun. Hi, Mommy sa Rosalina. Happy best friend listening. Ito na muna ang ating song number 3. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro.
Despacito. Yan nga ang kanta na Despacito ni Luis Fonsi and Daddy Yankee featuring Justin Bieber. Besam, suportahan mo yung instant put to namin ni Best Friend Dan. O naman, may version kami niya, nakala mo ha. Song number 3 yan. Ituloy-tuloy na natin sa song in number 2. Was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be Still less lonely people in the world. The version niya ni Casey Tandingan. Official soundtrack yan na nakakakilig na kita. Hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa dahil ito na ang ating song number 1. in the world. Dreaming, I must be dreaming. Or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go back. Just fall in love again. Official soundtrack yan ni Tomlinson. Faded naman nasa number 7 ni Alan Walker. 6 at tayo na lang ni Michael Pangilinan. At yan na nga, nahatid ko na ang ating song number 5 down to number 1. Teka lang ha, dahil sinabi ko sa'yo, Best, na may makakasama ako ngayon. Naka, eto na muna, mag-hi ka nga. Gusto ko mag-hi ka. Eto na muna, Hello mga best friends. Ako nga pala si Floyd Jefferson, age of 29 from Bugalyon, Pangasinan. Ay, thank you. Nako, siya yung mga kasama natin. Kinakabahan ka ba? Konti. Nako. Ande, bigyan natin sila ng t-shirt. Mahal. Kung dapat nang lumisan, ba't nagtatagal? Di ba nadaramang kailangan ka sinta? Ano bang nangyayari sa'yo? Pati na madinig sigaw ng iyong dibdib.
Marami na ang naulanan. Marami na ang nadaanan. Marami na ang binagyo. Nang swerteng dala ng Pinakamalakas na ulan ng pera at pinakamalupit na bagyo ng papremyo. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017! At ngayong August 11, pabaha ng mas matitinim pang prizes para sa inyo! Kita-kits tayo sa SM Bigutan, Building B Atrium, 3 p.m. At makisaya kasama ang mga guest artists! Sama-sama nating alamin kung sino ang maswerteng mag-uwi ng brand new Chevrolet Trailblazer! Radyo Milyonaryo Nationwide 2017! Hatid ng Green Cross Soap, Tang, Milo Choco Malt Powdered Milk Drink, San Miguel Pale Pilsen, Gold Eagle Beer, Bear Brand Powdered Milk Drink, Petron, Bravo, Scratch It, iFM at RMN. Ruha ka? Grandro na, agawan mo pa ako ng trabaho? Promo runs from May 22 to August 11, 2017 per DOH FDA CFRR permit number 0600 series of 2017. Ay, 4:03 na. Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, mga kasama, hapon po ng Lunes. August 7, 2017 at tayo po ay live din sa WRMN New York, USA. Via satellite, RMN News, Nationwide, the sound of the nation. Sa detalye ng ating mga balita, ngayong hapon, isasampang impeachment complaint laban kay COMELEC Chairman Andres Bautista dahil sa mga pagbubulgar ng misis ng umano'y iligal na yaman, haharapin daw ni Chairman. Kasama mo sa balita, Angel Ronquillo. Haharapin ng controversial ng Commission on Election Chairman Andres Bautista ang posibleng impeachment complaint na isasampa laban sa kanya. Ito ay kasunod na rin ay binulugan ng investigasyon ni Patricia Paz at Tish Bautista kaugnay na umalik-ilgatan wealth ni Chairman Andy Bautista. Sa parapang ng kanyang asawa, ng 1 bilyong tawang yaman ang poll chief, isama pa dyan ng sangkatutak ng mga bank accounts, real properties, magiging sa ibang bansa na hindi binigara sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN na kung mapapatunayan na isang impeachable offense. Sinabi ng pinuno ng komisyon na pinaghahandaan na rin niya ang counter charges na isasampa laban sa kanyang asawa, kabilang na nga ang extortion. Ilan sa nasabang impeachment complaint, magkakasuna rin ang National Bureau of Investigation ng Senado ng investigasyon higit sa nasabing kontrobersiya na kinasasangkutan ngayon si Chairman Andres Bautista. Kasama mo sa lungsod Maynila, Angel Ronquillo, Tatak RMN. Samantala mga kasama, lifestyle check sa mga opisyal ng COMELEC, iginiit ni Senadora Grace Poe. Kasama natin sa balita, Grace Mariano. Para nga kay Senator Grace Poe, hindi may tuturing na problema lamang ng mag-asawa ang gusot sa pagitan ni Commission on Elections o COMELEC Chairman Andres Bautista at misis nitong si Patricia. Kaugnay ito sa akusasyon ng misis ni Bautista ng pagkakamal niya umano ng halos 1 bilyong pisong ill-gotten wealth o yamang nakuha sa iligal na pamamaraan. Para kay Senator Poe, nakakabigla ang nabanggit na impormasyon kaya dapat anya sumailalim sa lifestyle check hindi lamang si Bautista kundi ang lahat ng mga opisyal ng COMELEC. Kung tutuusin, ayon kay Poe, dapat ay periodically o regular na ginagawa ang lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno. Katwiran ni Poe, sensitibo ang posisyon bilang opisyal ng COMELEC kaya dapat matiyak ng publiko na walang korupsyong nagaganap sa nabanggit na komisyon. Sabi pa ni Senator Poe, kung mapapatunayan ang mga alegasyon ay maaaring ma-impeach o matanggal sa pwesto si Bautista. Kasama mo sa Senado, Grace Mariano, Tatak RMN. The sound of the nation. Mga opisyal naman ng customs na dawit umano sa suhulan, kanya-kanyang pong tanggihan. Ang kasama mo sa balita, Conde Bata. Itinanggi ng mga opisyal ng Bureau of Customs na itinuro kanina ni Customs Broker Mark Dagupan na tumatanggap sila ng tara sa mga pinalulusot na containers ng EMT Trading. Dahil dito nagbanta si Deputy Commissioner Maestre Campo na magre-resign sa pwesto para bigyang daan ng investigasyon. Iginit ito na hindi siya maaari
na siya ay maaaring rebelde pero hindi siya magnanakaw dahil wala siyang tinatanggap na suhol mula sa mga illegal na gawain sa BOC at nakukontento na siya sa sahod na nakukuha niya sa ahensya. Sinabi naman ni CIIS Director Neil Estrella na masakit para sa kanila na wala na silang mapagpipilian at mahihirapan na silang bawiin ang nasirang reputasyon sa publiko. Pinabulaanan din nila Deputy Commissioner for Intelligence Attorney Teddy Rabal at Attorney Vincent Philip Maronilla, District Collector ng Manila International Container Port, na hindi nila kilala si Taguba at wala silang tinatanggap dito. Sa panig naman ni MICP CIS OIC Teddy Sagaral na sa tagal niya sa militar ay ngayon lamang nadawit ang kanyang pangalan sa korupsyon. Bukod sa hindi nila kilala si Taguba, itinanggi din ng mga opisyal ang mga pangalan na nakalista na di umano'y tumatanggap ng suhol para sa kanila. Kasama mo sa kamera, Conde Batak, Tatak, RMN. Samantala mga kasama, Agriculture at Justice Departments ginisa sa issue ng smuggling ng bawang. Live mula sa Senado si kasamang Grace Mariano. Ginito nga ng husto ni Committee on Agriculture Chairperson Senator Cynthia Villar ang mga opisyal ng Department of Justice at Department of Agriculture na humarap sa pagdinig ukol sa pagtaas ng presyo ng bawang dahil sa smuggling nito. Nabuisit si Senator Villar sa DOJ dahil wala pa rin itong nasasampahan ng kaso kahit noong 2013 pa ay natukoy na nito ang mga importers na sangkot umano sa smuggling at kartel ng bawang. Hindi katanggap-tanggap para kay Villar ang report sa pagdinig ni DOJ Assistant Secretary George Ortas II na nagsasagawa pa rin sila ng investigasyon. Paliwanag pa ni Orta, nagkaroon ng report ang National Prosecution Service ng DOJ na isinumit sa Office of the Competition na ipinasa sa National Bureau of Investigation at ibinalik sa National Prosecution Service kung saan ito ay nakabinbin pa rin hanggang ngayon. Nasabon din ng Senadora si Department of Agriculture Secretary Manny Pinyol at ang Bureau of Plant and Industry dahil
body odor up to 12 hours. Cool na cool. May mga mabula. Mrs. Shoot. Pagbibili ng gamot, dapat trusted, dapat dekalidad. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol! Linis-kinis! Nahiyang! Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested that leverage ang drink mo. Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. If I smoke, I keep the cigars and you see me holding up my middle finger. Sometimes it's hard for me to show that I'm more just a rumor or a song on your computer. There's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm not. I keep up with the guys and you see me holding up my middle finger to the world. 'Cause I'm not just a pretty girl. I'm a lover. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a title or a comic book. Some days I'm broke, you see me. Darkest day got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I want. Armando el plan, solo con pensarlo se acelera el. Oh yeah, ya me está rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza. Tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. That song was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. iFM, ay aking best friend. Eto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking himas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus. Walang boyfriend? No problem. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto-tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw? Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan. Paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for... Presko sa hininga, kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa, sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin ng respeto at paggalang sa tao, ang ating kailangan. Be fresh, sigaw ng bayan. Be fresh, malamig sa bibig. Be fresh, presko sa hininga. Be fresh, kapayapaan. Be fresh. Be
Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Heaven, but my word. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 4:59. Hashtag iFM Tambayan, hashtag, hashtag Ate Krisa. Oh, hinashtag pa talaga si Ate Krisa. Tanong ko lang po kay Mr. President. Oh, hindi po si Mr. President Rodrigo to, ha? Tanong ko lang po kung paano po at saan po pwedeng sumali kasi po ang aking anak na nasa high school ay gustong-gustong sumali ng football. Sabi yan ni best friend nating Kim ng Salasa. Ayun. Saan at kung paano daw, best friend? Since Salasa siya, sa may Bugal yun, pinakamalapit na merong field dyan is Lingayen, Pangasinan. Pero ang alam ko sa mga high school ngayon, wala pa silang team ang Pangasinan National High School. Ang alam ko na dyan is Pisat. Meron ata silang Pisat. Meron silang binubuong teams ng high school. Pero binabalak na rin po namin na pasukin yung Lingayen Elementary School para po magkaroon ng may balik kasi dati po meron na po silang football teams. Ayun. So ibabalik na lang po nung club. Magre-request kami sa school na buhayin ulit. Kasi depende lang kasi sa places na kung saan meron ng football, di ba? Opo. Oo. Saan ba po pwedeng yung mga kilalang place or kilalang school na meron talagang football? Para mas malaman ng mga best friend natin talagang gustong-gusto ang larong football. Okay, ang alam ko po is mga contacts is Bulinaw, Sual, Lingayen, San Carlos, Bayangbang, Umingan, Pusurubio, Season, Manawag. Yan po yung mga alam kong places na meron. Dagupan. Meron. Ayun. Kung sa Lingayen, sir, is doon na mismo sa Narciso Ramos. Narciso. Doon na lang sila mag-i-inquire. Eto pa sabi niya dito, hashtag iFM ang best friend. Ate Krisa, tanong ko lang po. Disiplina po. Sasabihin, unahin po natin respeto. Respeto. Kasi kung hindi natin re-respeto yung sarili natin, hindi tayo marunong rumispeto sa ibang tao. So, hindi natin ma-adapt yung disiplina natin. So, tsaka isa dyan is time management. Time management, ayan. Eto pa, best friend Floyd, is sino ba yung nag-encourage sa'yo na sumama dito? Friends. Friends lang? Opo. Di ba nasabi mo na rin ng ba? Opo. Minsan naglalaro. Mga ilang anong edad po ba? Siguro 6 and above, pwede na po yun para makapag-prepare. Ayun. Mas madaling turuan pag kasi. Ayan na, mga best friend ha. Napakinggan nyo na kung saan yung pwedeng punta. Pwedeng puntahan na kung saan natin. Meron po kami, ganapin po ito sa na gustong sumali po dun sa... Ayan. There's no place I'd rather be in this world. You're perfect from head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't never been more for real. For real. And close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Take it up wherever lost it. Cooking and the eating, time na for dishwashing washing of the pinaglutuang ibong masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, smart dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang galing ng #1 smart dishwashing. Sadyang maganda lang talaga taste mo. Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mga ka-magic, halina't muli
sa isa na namang makabuluhang proyekto, hatid ng Magic Group of Companies sa pang-mayor Mark I. Dagupan Bangus. Na ang naulanan. Marami na ang nadaanan. Marami na ang 17! At ngayong August 11, babaha ng mas matitinim pang prizes para sa inyo. Kita-kits tayo sa SM Bigutan, Building B Atrium, 3 p.m. At makisaya kasama ang mga guest artists. Sama-sama nating alamin kung sino ang 2017. Hatid ng Green Cross at best friend ko ay kailan payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang Regis ka na naman. Langya talaga, wala ka bang ibang alam? Namumugtong mga mata. Kailan pa ba kaya ikaw magsasawa? Alam na naging na ganyan kanya. Siguro ay hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga. Ayoko nang isipin pa. Di ko alam ba't di mo makayanan na iwanan siya. Ang dami-dami naman dyang iba. Huwag kang mangangambang baka wala ka nang ibang makita na lalaki na magmamahal sa'yo. At hindi niya sasayangin ang pag-ibig mo. Minsan hindi ko maintindihan. Parang ang buhay iFM ay aking best friend. Ituring ang iyong sariling tagahawi ng ulap sa kalangitang kulimlim. Kampanang sa bawat nilat. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Whoa, whoa. At sa paghamon mo sa agos ng ating kasaysayan, uukit ka ng bagong daan. Ikaw ang maawit na kaya mo to. Isang panalangin sa gitna ng gulo. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin, magiting. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by our shop General Merchandise, Presyong Pangkaibigan. iFM ay aking best friend. Kunwari man pa-advise tungkol at crush to, manayan si ka may crush to. Nayari ka?
My Detergent, celebrating 40 years of cleaning excellence. Karir! Ganyan ako maglaba. Kinakarir ko talaga. Gamit ay bareta. Mano-manong tinatanggal, dumit man siya sa damit, sa kwelyo, at sa mga singit-singit. Kaya, Mrs., all you need is pride. Pride Bareta, katulong mo sa pagkarir ng labada. Di madaling matunaw, kaya mas maraming nalalabhan. Banayad pa sa kamay, kaya di nakaka-dry. Kaya, Mrs., all you need is pride. Pride Bareta, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Isang panawagan mula po sa V-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao, ang ating kailangan. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. V-Fresh, kapayapaan. V-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3 araw-araw para M-Extraordinary. iFM 18 na. What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang iFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Magandang hapon! Ano pa rin sa mga best friend natin? Papauwi pa lamang. Sa mga umuuwi, mag-ingat po kayo. Kasabay mo na naman si Crush, kaya ayaw mo pang umuwi. Baka ikaw, ditanag ka like. Wag naman, uwi na. Nako, Lunes na Lunes di ba? August 7, 2017, araw ng Lunes. Yan! Kaya naman, ikaw ay nakatutok sa iFM Tambayan. Batiin lang muna natin ang mga best friend natin sa Pangasinan United member. Ronela Ramos Aguilar, DSWD worker. Ayan, ano to? Daisy Lynn, Sir Tino, Ma'am Tin, Mama Fervy, and others. Ayan, magandang hapon po. At sa loving wife ni Mr. Floyd, yung guest natin kanina, Mr. Floyd Crisologo 2017. Rerouting po sa mga best friend natin nakikinig. Manong driver, lakas mo radyo mo. Dahil ang parada ay parade route ay sa Perez or Gilig, magta-turn right yan sa Perez Boulevard to MH Del Pilar at AB Fernandez Avenue at mag-end yan City Plaza. Traffic rerouting natin for public utility vehicles, jeepneys and minibuses. Ayan, from west direction. From Tapuac Road, PUJ, so will turn left. Kakaliwa ka hanggang sa corner ng Burgos, extension Amado Street. At mag-exit ka, best friend, sa corner Amado, Tapuac. Magto-turn right ka naman. Right or kanan, pabalik sa iyong destinasyon. Sa mga minibuses naman, U-turn at Shell Gasoline Station. Harap po yan ng City Astrodome. City Astrodome back to destination. Big trucks naman and buses from west old vehicles from north direction, jeepney bound to Giset, Bukig, Binloque. Eto pa punong-puno tayo ng updates. Teka lang mga best. From Arellano Bani, turn right at Rio Ferrio Road. Mag-exit kayo sa Nel R. Stern at kakaliwa ka naman Mangin. From best friend mo, beautiful afternoon, Miss Krisa. Ay, sexy pala. Na-miss ko yung ngiti mo. Ganda pakinggan. Ako, chumacharot ka, kuya, ha? Coming from Mystery Man ng Bunuan, Binloc, Korean. Ako, pag Mystery Man, nakakatakot.
Pero the more na nakakatakot, nakaka-excite makita. Hashtag pa-request po ng kantang Insumput to. Nako, na-miss mo agad yan, ha? Hashtag iFM Ate Chris, patiin mo ako dito sa house. Pati na yung, ay nako, nabasa na natin. Nakakamiss ang tambalan ninyo ni Best Friend Dado at busy rin ako sa maliit na sari-sari. Salamat sa pagbasa ng text ko. Pag may time, pasyal ako dyan. Tara. I wanna see you, best friend. Texture 0921. Hashtag IFM. Pabati, Family Batistiana, Fernandez Bautista, Quebrados, Mapalo, Tibayan, Pascua, Sanzago, Salazar, Montimayor, o Matik-Matik. Sabi yan ni best friend Jojo, Balsita, Jojo on the beat. Sa mga best friend natin, nagmimerienda pa rin ako, maghahapunan na. Hanggang ngayon, merienda pa rin ang inaatapog mo. Nako, ha? Baka di ka na makakain ng hapunan. Masarap na hapunan ngayong araw ng Monday. Adobo. Nako, sarap. Adobong spicy ang gusto ko. Naka! Sa mga nagre-ready ng adobo bago ako umalis, bigyan mo ako dito. Tara. Ay, nabayin pa rin ang iyong kapiling. Kapit lang. Dahil maya-maya magbabalik ako. Kasama pa rin ang pinakamagandang kakantaan mo sa radyo, Krisa Cancionera. Magbabalik ang programang iFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Meron akong pangarap sa buhay. Sana matupad na. Magdadrive ako hanggang Baguio. Magdadrive ako. Magdadrive ako hanggang Batangas. Tapos magsiswimming doon sa beach. Isasama ko ang girlfriend ko. Isasama ko kahit sinong may gusto. Magdadrive ako hanggang sa Mindanao. Magdadrive ako buong taon. Magdadrive ako habang buhay. Natapos na rin ako sa mundo. Sa mundo. Di mo maiisip. Ayon sa research, out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand talaga! Nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique! Toothpaste at your Unique toothpaste. Pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre. Pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yun, di na pwedeng basta pwede. Oh, Unilab yan! Magbibili ng bot, siguraduhin mo na. Unilab yan! Unilab yan! Unilab yan! Unilab yan! Bets, umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Tingnan mo yung bulak. Ew, may dumi pa nga.
With regular use, malinis, kaya makinis. G? Ay, last can na? Mine na lang. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Heaven and earth will pass away. But my words sa inyo ng MX3. Na. iFM, ikaw ay aking friend. iFM ay aking best friend. Kajamin. Gemini, iba na lang. Basta iba na lang. Huwag mag-feeling, huwag da... With Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa... Ibigay natin sa kap. Peto't paggalang sa tao. Gabi na. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SR. That time check was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. What's in at trending dito, dito mo masasagaw. Perfect kajamin para sa chillax na hapon mo. Kasama ang iFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Ulala sa mga best friend nating bumabiyahe ngayong papauwi na. Sa mga nagra-rush dahil gustong magkaroon ng sabay-sabay na dinner. Naks! Eto na muna, batiin na muna natin ang mga nagsisigandahan. Oy. Teka lang ha. Oo. Batiin natin si Boots Bakani. At saka si Mami Aida Bakani. Ayan. At kay Jonah. Yun lang, ate. Salamat. Dito naman sa ating text line, batiin mo naman kami na mga biyahe papuntang. Eto, teka lang ha. Eto papuntang Dagupan. Si Mona, Ate Tire at ako, si Athena na maganda.
Kaya kumain ng kumain para maging sexy katulad ni Margo. Charo, huwag mo gayahin si Margo. Sigurado ka ba gusto mong gayahin si... sige, inhale, exhale ka, babe. Akin, ha? Parang kung saan mo lang akong... Biro lang. Best friend na kasama mo ngayong araw ng Lunes. Krisa Cancionera. Bukas, ang tabayanan mo kung sino bang aking mga kasama. Ikaw ba ay mahilig sa matamis? Kaya naman... Tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy, bango ng Pride with Babon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball. Palarong Bukalyon, 20 Jomel Anthony S. PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin. Nakamalupit. Sama-sama nating alamin kung sino ang maswerteng mag-uwi ng brand new Chevrolet Trailblazer. Radyo Milenaryo Nationwide 2017. Hatid ng Green Cross Soap, Tang, Milo Choco Malt Powdered Milk Drink, San Miguel Pilsen, Gold Eagle. Best friend ko, iFM. Best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best yung magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko, the best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man, oro ay ikaw. iFM, iFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay ka chika. The best M-I-R-N, iFM, I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the dawn. Know you wanna
imitators. Don't let the only real one intimidate ya. See you watching, don't run out of time now. I'm the one, yeah. Ooh, ooh, ooh. I'm the one, yeah. Ooh, ooh. I'm the only one. Ooh, ooh. I'm the one. Hit that same spot. She the one that bring them raindrops. We ain't gotta worry about them commas, cause my cage when we pull up, all angles. Yeah, you're looking at the truth of me. I'm the one, yeah. We just watching Netflix. She ain't got no. That shit okay with me. Baby, okay, okay. Yeah, you're looking at the truth of money, never lie, no. I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the dawn. Know you wanna ride now. I'm the one, yeah. I'm the one, yeah. Hear you sick of all those other imitators. Don't let the only real one intimidate ya. See you watching, don't run out of time now. Yeah. Ooh, ooh, ooh. I'm the one. Ooh, ooh. I'm the only one. Ooh, ooh. I'm the one. Ooh, I'm the only one. Yeah. I'm the one. The real one intimidate ya. See you watching, don't run out of time now. I'm the one. Yeah. Ooh, ooh. I'm the one. Ooh, I'm the only one. Ooh, I'm the I'm the only one. Another one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy. Drink, swallow, get freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow, la, la. Bust down on my wrist and it, bitch. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All you girls in here, if you're feeling thirsty, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. That song was brought to you by Centrum Silver Thick Fix All. Makabagong pandikit ng tiles. iFM ay aking best friend. Ito isakto ni pangitundaan at arapda. Nayari ka? May malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. World-class quality. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at natin sa kapwa sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin ng respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. Be fresh, sigaw ng bayan. Be fresh, malamig sa bibig. Be fresh, ko sa hininga. Be fresh, kapayapaan. Be fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will increasing balita ay hatid sa inyo na. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo kasama. Yo, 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 yo! Best friend, kasama mo na best friend Dato Canjonero ngayong gabi, ka 6 to 9 mo. Ay. Malikat yung araw at I love you lang si kayo namin best friend. Ako, open na po ang ating text line 0949
306. Kaulop yung hanggang na ni alas 9. Adlabi. Hahanapan kita ng ka-forever mo para naman pag ikaw ay natakot sa aking kwento, meron kang kayakap, di ba? Napakadali lang na dapat mong gawin. Kailangan lamang tumawag ka sa 0919-411-7714 or 091557-75283. Takas maka hip-hop, yo-yo! And also, open na rin po ang ating YouTube channel. Yan, sa aming official YouTube. And sa mga gusto ninyong sabihin, komento ninyo sa anuman dyan, di ba? Wild reaction. Pwede natin pag-usapan yan ngayong gabi. Namang ay... Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true, and I just fall in love again. Just one touch of it, it happens every time, and there I go by. I fall in love na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang, ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Pa rin talaga ang iniisip ko ngayon, kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya. Pwede bang makialam? Hindi ko kayang pabayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang inibigay. It helps take care of my body inside and out. Kaya siguradong magagampanan ko ng tama ang aking trabaho at iba pang pinagkakabisihan ko bilang isang rain sa presyong magaling din. Hey, after the cooking and the eating, time na for dishwashing. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 smart dishwashing paste. O sulfur soap. Best friend, iFM ay aking best friend.